sa isang unit ng tatlong palapag na bahay na ito sa Apalit, Pampanga. Hindi mga tao ang nakatira, kundi ang higit 20,000 laruan na koleksyon ng 50 anyos na si Percival Luge. Welcome to my collection. Tinawag niya itong Happy Meal House. The main bulk of my collection is from fast food restaurant. Nung 80s, nung nagsimula ako mangolekta ng mga fast food toys, kasi nga cheap sila, dumami ng dumami. 5 taong gulang pa lang si Percival nang unang mangolekta ng mga laruan. Mga toys na minsan nabibili namin sa mga perya, sa fiesta, kahit hindi sila mga legitimate toys, talagang kinukolek ko na sila. Lahat ng laruan o anumang memorabilia na may mga cartoons, itinatabi niya. Mula sa mga kahon ng cereals, lata ng mga biskwit at tsokolate, mga baso, mugs, soft drinks, storybooks, teddy bears, superheroes, mga CD, at syempre ang iba't ibang characters na inaalok sa mga fast food chains dito at sa abroad. Basically, you get the toys here for free. So instead of buying 200 or 100 for the toy, dito sa mga fast food, libre lang. Nabusog ka na, tapos nagkaroon ka pa ng souvenir. Noong 2013, umabot na sa 10,000 ang kanyang koleksyon. Kinilala siya ng Guinness World Records na may pinakamaraming fast food toy collection noong 2014. Hawak pa rin niya ang titulo hanggang ngayon. At mula noon, dumoble pa ang kanyang koleksyon ngayon. At ang sikreto niya para hindi makalimutan ang bawat laruan, gumagawa siya ng mga vlogs nito. With some, parang nakakalimutan ko talaga yung mga minute details about the toy. That is why it paved the way to making a vlog. So ngayon, talagang ginagawan ko ito ng paraan para ma-vlog yung mga bagong toys. At sa laki ng kanyang koleksyon, tuwang-tuwa ang bawat makapunta, lalong-lalo na ang mga bata. Masaya mo ako na collector toys po si Tito Persico kasi po marami po laruan na nalaro ko at saka po marami po kami nadi-display. 20 years ng graphic artist sa isang dyaryo si Percival at ang pagkahiling niya sa mga laruan ang naging inspirasyon niya sa trabaho. Bukod sa world record na nakamit, ang pangungulekta ni Percival ng mga laruan, ang kanyang pampaalis ng pagod at stress sa buhay, at pagpapaalala sa kanya ng saya ng pagiging bata na hindi nawawalan ng pag-asa sa buhay. Gracie Rutao, ABS-CBN News.